Pumuntahin niyo na. Oo. Dito ka na lang ako kumonek. Nalobat na yan.
Ang yung chinchin pa. Gigising kami mamaya. Alas 12. Punta kami makikain dito. Oo, sabi ko na ganyan. No, na. Wala naman. Tagal pa niyo, ang tagal pa may nag-iingay. Wala pala, ano? Limang oras, sabi yung pag-negosyo. Sa isang oras ano wala pa nangyayari? Minuto ng isang oras, wala pa. Napuya-puya pa. Merry Christmas! Ganun. Merry Christmas na sa inyo dyan lahat kuya. Bye. Ito. Ganito daw magana ng gaya mo. Para magano no, para mamantay sa ano. Paglalagyan. Taga. Ang sa'yo. Ang lupit, ha? Open naman si Matit, open. Si Lindon, yun, sinagsasabi. Yung spaghetti, re-rep ko din yun, no? Galaw niyo ng dalawa ako. Re-reputan mo. Papa, may pamimili ako dito. Sa... Tindahan. Meron naman si pero basta magbabudget sa panghanda sa ano. Busog na ako. Magkano ibabudget natin sa panghanda? 2. Ang saka dyan. Saan? Nung Mga 8,000 may... Hindi ko niluto yung ham eh. Andiyan pa yung leche plan. Yung gelatin. Mga 8,000 yung matitira. Hindi ka ba nag-letson? Letson. Babayad ako kay Lakay. Ay, sahod ako ng mga 30 plus eh, siyempre. 5,000 babaw. Hindi naman nag-online 2,000 kay mama. Lakay. Tapos yung is ko na Dito. mga lugar na yun. Bye! Uhulugan na. Bye! Oh, babayaran na naman. Ngayon naman ba yun? Ano yun? Hello. Yun lang naman. Wala naman. Tuloy ako uwi. Ay, Pod. Kala ko 7. Hindi pwedeng 7 dito. Pasukan ng 7 eh. Tapos sunod na taong ka na lang dito mag-aaral, no? Hindi, ngayon na ang bala. Ba't walang gaya to? Pagbalik namin, 1 week na lang, exam na lang din kami. Ito, ano? Malagkit, spaghetti, pizza. Pakita mo kasi. Baboy. Tapos ano pa? Salad. Ipakita mo kasi. Magulo na nga, di ba? Oh, man. Wala na. Sabog-sabog na. Parang Sabog-sabog na. parang binagyo na ba? Oy. Uy, lechon baboy. Lechon manok lang binilinta mo. Pansit canton, aray mo. Si mama, hindi nag-online. Sabi ko, mga mama, aruling tayo.
Kantahan niya sana. Naiyak kanina? Ha? Naiyak. Bakit? Video call kami. Bakit? Siyempre, nakita yung nanay niya. Isa ka Pasko, siyempre, nandun siya. Malayo. Nilinis siya ng CR kami nagsasaya. Ha? Ang hirap mga ibang bansa. Tulog na. Tama na yun. Layo, ano? Dami nilang ininom.